Paniguro man nga malanda, nagkariguhan nga makuri madapan. Nalimutan, kinabuhi tao, di sinasabutin katapusan. Kita ko ay iba, paniguro itabaw, pero may mahuha mataan. Huna-huna ka at kalipay makikita, alam mo na ba kapag ka na sa inyong-sanyuhan. Gabi ka lang matugurian, kalma ka na, kinahanglanon, sakto lang at agangan. Ako na anunan, mga plastic, mga basura lang, pero yan na, nagkakastorya ko na. Panahon at makina na muna din ang iba. Mga para tumanig na sinasangitan. Grabe na nagsingal diri na eksakto kapag kita pastila. Ibis na magkapog sa mga on. Inuuna pa yun na kamera. Ay nanilikadesa, ganun na magkinikita. Mga pinanabi na lumaringon ni salida. Itsa, kaya nakahirap, makalimadima. Nakarahimot ng mga sibog na kulang ang hiyos. Busog ka, busog na hinipos. Tapos ay na, makawag sila, makalilimos. Basta, sukat na kamilos. Nakakongso na binabasingan. Naros nila sa loob, inaasin. May mga bunga kasing-kasing. Dinaasya, lasing, sa malaksing umahin. Gusto pa rin sa lapay na usanin. Hinahingay ng moralidad ng mata ng pamarating. So na naman tagal, diretso yun eh, para ating atanan. Yun, kanina punta. Para maging success na yun yung Happy 20 Rock. Yo! Mupay man ni Mupay. Okay lang yan kita. Okay lang yan na nagkatitira. Yeah, mas gwapo din kami, mas gwapo. Sumaka na ang kaludyo nga isla. Lumusay, kabayipitan na kagaiya ruta. Pagkatama ka baras. Ang kaludyo nga ilaw kaganado. Ganado na itong biyahe bride. Malipayo lang, naparo ako. Ano't mga sige. Nagkaadahin rason. Na nagkaanahin puso. Ibang bruanan, kasunod na ako lugar. Pagkaon, ang pagpadayon. Di ka kitagil na tuwan. Nahumat ng tuloy, kandila didikotong katanan. Padayon na, kaya pag-umatik ka alas 4:20. Di kaya na kay masigit na Tagdating na pirmi makulitan ng Bahay ka humanan mga kasangkayan nga luway nga nagpapilin. Makapatunan ang mga pakyana. Naihag yung pinili. Hingahin ang laro. Gawasin hatingan. Bahay ng tumuro ka balas. Nagdala na warang magkaunan dyan. Una ko. Kung tatanaw na lang yung bagay at tago. Di ka nga di mo pagabutan. Magkahumanan, di mga malimtan. Gatangan, at kalibangan. At kasabit na, at taguhan. Mga hibarungan. Tinikanan. Salamat ang pagkakuhan. Kuwan ang mga kabun. Parang magkakunhan. Yeah, gumugwat at pagkahagong humuhat na mahong-pahong. Tagong malambog na akon, kiniaraan. Yan ang kalayo, pasong ng tapong. Ang kasing-kasing, at di maparong na. Hatap na nga, kinigaan sinusunog. Usahay, di ka mapugang ni Soksong. Sintino ka papilaan na pinangunod. Saan nakalungan yung baka nakaon, nagkana pagsuntok. May nakasanong parang ka mga tuhod. Na pinagsumakunsunhan, mananubis na daw. Maray mo may tatanaw, gusto yaw, magpalangaw ang iba. Bahala ka daw, magkundin na kang tumurok lumang sumunod labi mong. Naman doon mo matandamot na bago ako sa pagkakapagtunang panalit mo na. Nanamuwagod na, resulta nga inungarad na mo na at tumarang ka. Nasuli mo yung nga, daradara mga problema nga. Pinababo kasi dinulong pahirayo, salita ko skuna. Yan ang bisat lumayo. Una ko. Di tatanaw-tanan ng Mga natabo, di ka nga di mo pagabutan. Kahumanan, di magagalimtan. Katangan, ang kajibayan, ang sakit niya. at nagbungan. Mga hibaro nga, Tinikanan. Salamat ang pagkakutuan ng mga kabun para makakakulangan. Pagkadagong mga natapot ng balyon ka ang nagpanahon. Mga inagiyan ko ang naging mga rason. Kung kaya nung masubat ka kakampatin pakatubang kinabuhi. Kung bawang kubisano man ka, makatapong ang balon. Kahatag ng panahon. Mga inagiyan ko ang naging mga rason. Kung kaya nung masubat ka kakampatin pakatubang kinabuhi. Una ko, itatanong ka ng pangalan ng ko. Di ka nga di mo pagkabutan. Ang kahumanan, di magkakalimtan. Katanan, ang kalibangan, at masakit niya. At tagbungan, mga hibaro nga. Tinigaman, Salamat ang pagkakutuan ng mga kabun parang makakaunhan.
Oh, Yeah. Namun last song na yan. Last song namon. Love Love song song. ini love song. Love Parang song ini, love matalan. song. Yeah, love song. Love song kita. Yeah. Woo. Ito na naman. Play sa radyo. Mga tagulang ang mga tinanatuan. Nagpapabigat. Bawala ka na buga. Puro tayo. Sigaw na. Kakagala. Wala naman. Bawala na pagkagandaan. Nagtunog. Wala sabi-sabi na mga mukha. Mga utak. Para malaman mo na di ka lang nakakaarte. Ibahin ng tunay na ruta. Kasi sinisira mo pabuksa. Literal na gusto. Ang ginagamit para amin ang respeto ng mga susunod. Madami matalinong Berlino. Ganda lang katamlo. Di ka nalalabit na ginamit ko. Talagang hindi na kahit tapos kung paano na simulan. Huwag ka kayo narakal. Kala mo masyadong napalupit. Pero ba't ganito lang kadali? Ang iyong ipinagbabalaki. Bigay manatili sa iyong panaginip. Akala mo masyadong napalupit. Pero ba't ganito lang kadali? Ang iyong ipinagbabalaki. Bigay manatili sa iyong panaginip. Yeah! Kontra sulong ito rehinal. Di malalabhan, di kalayo ito radical. Paninsan. Yeah. Yeah. Kontra sulong ito rehinal. Di malalabhan, di kalayo ito radical. Yeah. Dalawa di kadena. Magulan na ba ibulat na mata. Sakta ipagbagman may bao pa ibaw na tanda. Pagpagod sa bata. Nagsimli pinapitana. May mga anino na di pa nga kilala sa pakura na ilang. Sa iba na mga utak anibaw na mabukod kaya keto. Say sila banda. Bibigyan para lumitaw. Ang pagkalihiti mo. Ngunit ang lapiling na hindi mo. Papasalong nga tutuwa na din dapat sa ako. Hindi yung malabo para ba sa kakasipulong. Bakit di mong tulog ka? Hindi mong tulog ka. Pinagkikigyan. Di mo yung disipulo. Kaya nakyak ka pa. Nakamalaya ka lang. Basta hanapin mo. Ito sa kita ng disyerno. Sulong kong iniigulo mo. Mga naibulong sa iyong pinapanginoon. Wala na bitawang tugon. Bakit iniwag ako? Sinamba between na binaligtad. Kaya mataas din sa sarili. Kala mo nakalipat. Sige talong sa palabigalim na ako ng baga. Alam mo masyadong malupit. Pero ba't ganito lang kadali? Ang iyong ipinagbabalaki. Kaya manatili sa iyong panaginip. Akala mo masyadong malupit. Pero ba't ganito lang kadali? Ang iyong ipinagbabalaki. Kaya manatili sa iyong panaginip. Yeah. Kontra sulong ito rehinal. Di malalabhan, di kalayo ito lyrical. Paninsan. Yeah. Kontra sulong ito rehinal. Di malalabhan, di kalayo ito lyrical. Yeah. Napakalakas ng amat ko. Kaya bubukas ang saradong utak mo. Natural na gumanalo sa kaluluwa ko. Bawat kataga na lumanawan sa mabila. Panulat kayo wag ka na magulat. Kumang sa totohanan kuwang sa ibang kumulat. Libo-libo mga tao nagkapas sa kumano magkasunod. Na magaganap sa kinatatayuan natin dalawang pinasubuan. Naraka siguraduhin mo magkakasa. Pero parang hindi mo alam. Mabataas o kahit na panguna na mula. Isa nagkakawalan ka na nasumulat. Nakatapag ka na hati pinagkumamalahin sa nakalong pa rin. Nagkakasuga. Pwede na lahat gumawa. Di na patanda. Di mo sa mundo ang natural na dali. Ito may minsan na lang nakatagana sa labang. Nakatuloy pala na ang papamahirap. Puro-puro pa malang kailangan na mabago. Mga nagkakana. Kaya yun ang mga wag. Baka magkamang sa iba ng hip-hop. Yeah! Maraming salamat. Last song naman ito.